Hi guys, good morning. I'm done with my church and I'm coming home. Happy Sunday mga palangga. Happy Sunday to everyone. Tingnan ninyo sa labas kung ano ang weather. It's foggy. It's 8:23 in the morning but very foggy. Oh my goodness. It's not traffic though, but ang foggy naman. So, ayan. Alright, bye-bye na. Hello mga palangga, natapos na tayo nagsimba at ngayon kakain na naman tayo na ating tanghalian. Ang hilian mo, agahan, mga untang pamahaw na ako'y protein shake dahil di manggugutig kaon og mga meat. So, ito protein, mag-protein shake tayo. Mayroon tayong bread, mayroon tayong oatmeal, may naapod tayong kape, mayroon tayong naapod tayo vegetable mayonnaise. Ito, follow your heart, kasi ito hindi mabigat sa ating tiyan dahil ay mga vegetables ito, mga gulay, hindi gamit ang mga karne na mga ano. So ito ang ginagamit ko. Sumusunod na rin ang asawa ko, ay sinundan niya ako dahil siya niya. So magkuha tayo ng kunti, magkuha tayo ng gamay, ibutang nato sa atong bread, atong pan, slice bread. O, diba? Bisaya man ta, magbinisaya. O, diba? O, ito. Kain tayo. At ang fats niya, wala siyang dito, ito, walang cholesterol at mayroong saturated fat 0.5, parang wala na rin. Ang hindi maganda sa ating tiyan ay mayroong yung nagkaedad na tayo o nagkatigulang na tayo, mamimili na tayo ng mga pagkain dahil hindi natin maiwasan ang ating magkasakit. Masarap. Protein shake. At ang akong protein shake or ang ating protein shake ay gamit sa mga gulay din. Vegan. Walang mga gluten dahil yung nagkaedad na ako, ayan, magkaproblema ng kain kahit ano-ano. Masarap. Yan mga palangga, natapos na tayong kumain at magkakape na naman tayo. At thank you all guys for watching at see you on my next video.